wanna know what's on your mind. Baby, can you tell me? Ayan, ayan. May watcher na ba tayo? Ay, hello, hello sa iyo. And Source Gaming. Sa next, thank you so much for dropping by. Sa next vlog ko, shinout out ko kayo. Hello, kamusta kayo? Magbabalik na naman ako ngayon. Kain tayo ng ano. Laba ako ah. Dan Tamsakay. Thank you so much sa patamsak. Mm. Axel Gomes Bohol, pasyalan. Thank you so much po sa ano, sa pasyal, sa pag bisita po sa aking bahay. Salamat po sa patamsak. Bibigyan kita ng ano ha, ng jacket. May ba dumami tayo? Actually, matagal po akong nawala sa pag-LS. Ito lang po ulit ang aking ano. Ngayon lang po ulit ako na pag-LS. Please, wag niyo pong ano. Ulit nga, ba't walang harang? Wala daw akong harang. Ano ba ito? Baka ano? Baka sa setting ko. Nagutom ako, host. Tara. Tara kain. And Source Gaming, na-shoutout ko na sa next vlog ko. Mga na-shoutout ko yung mga kapwa vlogger ko na nagsusuporta talaga sa akin until this time. Isa ka doon. Thank you so much. Hello, hello sa iyo, Karina Sanchez. Ito, number one na ano ko talaga. Ito, supporter din. Tamsak Dan. Thank you so much. Kumusta na kayo? Matagal ko na kayong ano, hindi nakakatsikahan. Paparamdam po ako kasi ano, starting today na ba? Day na ba ngayon? Tonight? Gabi po kasi dito sa Dubai po ako. Ay, ano, magsa-start na po ang aking LS again. But wala. Kilig much. Hala, baka sa settings ko ito. Ako lang ba? Baba mo, Mare. Dikitan ka ni Answers Gaming. Tama ba pag-pronounce ko ng ano mo? Axel Gomez ba to? Gomes lang. Bohol pa siya. Baka sa setting ko, hindi ko siya na-set, hindi ko na-check ang dollar, ano. Paano ba ito? Sige, paano pa lang naman to eh. Paunang balik LS. Sa sunod, alam ko na. Ayun. Si ano, bumaba ng bahay niya. Axel Gomez, Bukal Pasyalan. Check ko nga, baka hindi pa kita dikit, ano. Hindi pa nga. Bukal Pasyalan. Comment, dikitan kita ha. Dikitan kita, ano, Bukal Pasyalan. Taga Bukal ka ba? Ate, lalo kang gumaganda. Wow, thank you so much, ano, ah, Carlina, ang kapatid ni Corina. Naalagaan po ako ng maayos, kaya ganun. Ayun. Axel, Bohol Pasyalan. Ayan. Nadikita na po kita. Huwag po kalimutang magtamsak po kahit konti pa lang tayo. Ano, parang nalagasan na naman ako. Pa 2.2 na ako ah. Pa-music na tayo ng mga ano.
Thanks, host. Dating dikit na po ako sa iyo, host. Salamat, salamat ha. Buti pumasok ka. Minsan kasi sa dami ba ng nagdikit-dikitan? Tsaka lalo, saan ba tayo nagdikitan? Pagka maraming nangingisda, minsan pagka kahit shout out mo, tapos nalalap siya, hindi ko na nakita. Pati hindi ako nag-check ngayon ng ano ko, ng YT studio ko. Pero nabalikan na kita. It's better late than nothing. Thank you sa'yo. Ayun, nagdikita na sila ni ano, ni Ensor. Ay, hindi ako dyan. Kasi kailangan ko tumingin sa ano, sa live chat. Yung mga tips mga video. Video kita, di kita. Okay. So, hindi tayo sa pangisdaan nagkadikitan. Maraming salamat. Kung gano'n, nag-pop up sa'yo yung ano, tips video ko. Salamat. Oo, watch out pa kayo sa mga tips. Tips ni Kai. Source Gaming. Ikaw nagpupuyat ka. Anong oras na? Maglalaro ka pa rin ba? In fairness ha, nakakamiss to magdadada sa ano ha. Bawal. Someday, someone's gonna love me. Ano ba ang ating ano ngayon? Ganap ngayon. Charot. Ano ba ang mga tips ang gusto nyo? Sige, mag-comment nga kayo dyan. Magbababad lang ako ngayon. Mga isang oras. Late na dito. Magre-record lang ako ng i-premiere. Wow! Ako ano ko lang kare-record ko lang actually ng dalawang vlog. Yung isa yung sinout out ko kayo. Tapos yung isa, yung mga ano, hugot tips. Mga hugot tips ni Kai. Starting next week, magbibigay na ako ng time para sa ano, sa LS. So, makikita niyo na naman po ang aking kamukhaan at maririnig niyo na naman po ang aking kadadaan. Wala po, kailan ba? Basta paglalaanan ko po ito ng time. Low battery. Dapat pala yung ano, naka-check. Yung monetize. Sayang.
Palagay nga yun sa AirPods ko. Ah. Ano? Anong sabi mo, Answers Gaming? Hello. Alam, meron palang may pumasok pala sa akin. Nawili ako. Drew Hell for PH. Dan thumbs up post. Thank you so much sa pag mo ha. Maraming salamat. Sorry na late ako. Inaasikaso. The Onox, hello sa inyo. Hello. Maingat. Meron yung iba, kung mataas na yun sa'yo, magdadan na lang. Hello host, The Onax. Hello din sa'yo. Kumusta? Thank you so much sa pag-drop by. Salamat ha. Magbabalik LS po ako. Ito po ang panibagong paramdam ko. Ito po yung first paramdam ko po actually na mag-LS po ako. Wala pong regular time actually. Pero kapag ka nag-pop up, please notify nyo po ako. Kalembangan nyo po ako para notified po kayo sa aking LS. Medyo napadaan. Magre-regular. Sayang kasi monetized channel na po. Hindi ko lang po na-highlight ang dollar sign. Kaya baka hindi nyo po nakita ang ang harang ko. Busy po kasi sa work. After ko po na-monetize, medyo nagka-busy-busy na at wala kaming off. Kaya nawala po ako sa LS World. So sa lahat po, babalikan ko. Ayan. Nag-drop ng kanyang bahay si The Onals. Check kita ha, baka hindi kita dikit at nagkalimutan tayo din. Hindi. Subscribe na ako sa'yo. Magbabalik naman talaga ako sadya. Baka makapiright tayo kapag Ayan, magbudots tayo. Kasi kadalasan sa LS na pinupuntahan ko, yan yung music eh. Nanggaya nga ako. Wait on sabi na answer. Bibisita ko lahat na nadikitan ko. Oo, ganun nga. Kasi minsan nalalagas daw pagka hindi binibisita. Baka may mga taga dito, may mga taga UAE. Meron ba dito taga UAE, taga Dubai? Onas, taga saan ka? Kasi si Ensource Gaming taga yan eh. Taga Pilipinas. Chicago, wow, social. Meron tayo dito ang taga Chicago. And Source Gaming, paano ba? Di ba, wala pa lang available na super chatter dito sa amin. So, hindi ako pwedeng magkulay. May alam ka ba? Nakalagay lang dito, report, remove, put user in timeout. Tapos, wala. Wala pala yung mo siya. Ikukulay green mo siya.
Kapag gusto ng kadikit na taga-US, andito ako. Oo, malaki daw ang revenue kapag taga-US ang nanonood ng video. Baka naman. Kaso, kahit isang video ko lang with no skip ads. Ayun. Tinry ko lang talaga mag-chat. Tulog pa ang aking mga friendship sa Facebook kasi madaling araw po ito sa Pilipinas. Kaso ito lang talaga may time ako. Wala akong nagawa kaya sabi ko makapag-live nga. Basta dalawin nyo din ako pag na-put ako ng bagong video. Sure, sure. Alimbangin kita. The honors done na sa'yo si Answers Gaming. Huwag po skip kung meron. Yeah. Ay, monetized ka na ba, Answers Gaming? Ito mga kabatch ko na to. Marami na na-monetize. Ang tubig ba dyan? Isa nakita na kita, dikit agad. Wala pa, wait lang. I-refresh nyo yung bakas. I-set nyo sa newest, yung bago. Ayun. Kinonek ko lang po ang aking AirPods. Wait ko. Pag naabot mo na yung 1K, magiging mature ka na. Totoo yan. Di na ako nagrereklamo ngayon kung spam. Totoo yan. Parang kapag ka nangingisda ka, hindi mo na isipin kung mabalikan ko hindi. Basta nagbigay ka.
Babalikan ko na lang. Teka po. Sige, take your time. And Source Gaming. Okay na po, Kuya Onals. Ayan. Thank you sa inyong patamsak. And Source Gaming, baka may mga gising pang Di ba kasama kagrupo ka ta doon sa doon sa kila Ma'am Lena. Baka may gising pa doon. hindi ako nag-share ng link ko. Hindi ako nagpasabi. Oo. Ako rin. Alam mo, pagkalagpas 15 na, medyo hindi ako pumupunta, hindi ako nagbababad. Ano oras na po ba sa ngayon? Sa Chicago? Kumusta po ang sitwasyon dyan? Ako. Tanggalin ko nga ito. Nag-vlog ako ng 2 beses. And Source Gaming, para sa i-upload ko after tomorrow. May dumikit sa akin na ewan ko kung di sila nagchat-chat. Oo nga, busy ang mga tao doon. Ako din actually na busy talaga ako for 2 months, 3 months na hindi na ako nakapag-LS. Kasi wala kaming off. Kanina, half day off ako, kaya medyo may time ako. Ano ba itong pin sa buhok ko na to? Someday. Ayun. Ano meron? Meron? Kuya, sino ba to? Win Norwell Chua. Wala lang. Live lang ako. Please don't forget to like. Ay, kuya pa ako. Nga pala, friend ko ito sa sa Facebook. Kumusta? Sa Dubai din to siya. Mega love shout out sa'yo.
Akala ko si si Kuya Wes. Kasi W nakita ko una. Sorry naman. May pera ba dyan? Oo, may pera sa akin. Wala sa'yo. Kaya supportahan mo ako, i-like mo itong live ko. Kamusta? Nasaan ka nga ba? Nasa Riga, diba? Pa-depo sa account ko before I like the page and YouTube. Win-win. Para win-win. Nag-pop up ba sa inyo ang aking live? Di po sa account. Ayun na pala yan. Mamaya na. Alis na ako, lumabas ka. Kalang Kala ko ano meron. Wala, gusto ko sana kumanta kasi baka makapiright ako kanta talaga. Alas 10 na pala. 10 PM na po, UAE time. Pag dinikitan ko, dala pati si Mamay. May ano talaga, may Mamay. Ilan bang inyong mga alagad? Dalawa lang alagad ko Oy, thank you again, and Source Gaming. Ito nagsa-start talaga ako nag-LS until ngayon. Kapag may mga new uploads ako, talagang andyan ka. Thank you so much sa iyo. Paano ba kita masuklian? Manood na lang ako ng mga video mo. Oo, give and take lang yan. Naka-ano ko naman sa akin, notification bell. Na-notify na rin kita, the Onals, kapag may mga bagong video talaga na mga na-notify ko ng mga, subscribers ko. Pinapanood ko yung videos nila. Minsan nag-iwan ako ng bakas, minsan nag-like ako. Sa kabisihan kasi minsan gustuhin mo man mangista pa. Pagod na talaga ba? Kagigising ko lang din talaga kanina mga 12.
Monetize ka na ba, no? Source Gaming? Kaya why not tumambay na rin habang nagre-record? Thank you so much. Si Winsef pala, tulog pa siguro yun. Sa susunod, dapat parang, tag nito, comfortable sa oras din nila sa Philippine time, sa Pilipinas, yung LS ko, try ko. Kung wala po akong pasok. Or baka nangingisda yun sa iba. Daming new friends na Seth eh. Oo nga. At saka ang galing nga. Natuwa ako kay Seth. Pumunta ako one time sa LS niya. Ang daming pumupunta na sa kanya. Nakakatuwa lang yung gano'n. Yung mga kasabayan mo dati, okay na din. O malay nyo, isa sa mga batch natin before na may mag-viral, makilala, di ba? Dami niyan, chicks. Sana all. Friend kami nun sa Facebook. Lagi yung nagla-like ng mga post ko. May talaga LS ko siya kay. Oo nga. May really? Nag-open siya sa'yo. Chick boy talaga yun ha. Di ba may asawa yun? Sabi niya asawa niya. Ay, oo nga. Bakit wala akong Check mo nga yung ko. I-open mo nga dyan yung YouTube account ko. I-open nga. Okay. Yung MacBook. Oo, si Ate Mariela. Yung Mariela doon. Sige, puntahan ko ngayon. Yung asawa niya? Sino ba si Mariela? Asawa niya or chicks? Na-confuse ako. Iba pa si Mariela. Yun yung sa LS niya. Haba naman. Kapogi naman sa Johnny Winsef eh. Sana all. Kaya mag-LS, ka na din, end source gaming. Para magka-chicks ka na. Ayaw. Good boy. Gusto ko yung kanta ni ngayon, ni Moira. Makaka-copyright claim ako, edi.
Basta 1 hour lang ako magbabad ngayon. LS ko. Oh, nakita ko yun. Di ba ano ako? Ang tawag nun, bulol talaga ako sa Tagalog. Bisita ako kanina sa LS mo. Ang pusa nga nakita ko. Marami ba tumambay? Some people live for fortune. Some people live just for a fame. Pag ako nag-LS, naboboring ako sa sarili ko. Bakit ka naboboring sa sa sarili mong LS? Feeling mo minsan kasi parang wala kang kausap o ano. Magbabad ka lang, okay lang yan. Wala akong gana magsabi or gagawin. Magdadada ka lang, sige lang. Pansin mo ba at nararamdaman? Nakanta na lang ako ng wala sa tanong kanta. Baka babad lang. Di na tayo intindihan. Tila di na babalik. Tamis ng yakap at halik. Maaring tama ka. Ay, may pumasok. Hello, hello. Mega shout out sa Jomar Del Rosario. Jomar Del Rosario channel ba ito? Para mabigyan kita ng jacket if ever. May nakababad sa akin si Ensors Gaming. Para mabigyan po kita ng jacket. Thank you ha. Thank you sa pagdalaw mo. Nagbabalik LS po ako. Matagal po ako nawala. Pa-shout out daw kay Noy Andrade. Hello, hello. Mega shout out sa'yo, Mr. Noy Andrade. Oh, sige. Baka inaantok ka na. I'm sorry, gaming. Noy Andrade. Hello sa'yo. Sino ba si Noy Andrade? Taga saan ba kayo? Watching your live. Ay! Jao Chris Ebron. Thank you sa'yo. Ikaw ba yun? Ito? Ikaw ba yun? Ay, sino ba ito? Wala pa talaga akong magawa. Maaga pong aking labas sa aking trabaho. Ano ba ito? Bulol magtagal. Kaya po ako nag-live. Battery low.
Sometimes I run, sometimes I hide. Sometimes I'm scared. Pa-accept daw si Noy. Saan ba? Sa FB po? Sa FB ko ba? Ah, okay. Sige, sige po. I-check ko po mamaya. Kasi yung FB kung saan po login po ang aking account ay yan pong nasa harap ko. Yung phone po na nasa FB ko doon po sa gamit ko po pang live. Sige po mamaya. Noy Andrade, tandaan ko po. Thank you. Uy, pa-like naman. Pa-like naman itong video ko. Pasensya na kung patutulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya't sa nagtitiran segundong patayin natin ang music. Maaari bang magkunwari akin ka pa? Nangarap hanggang sa pagbalik. Nangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kita muli pagsikat ng araw, palipas ng gabi. Shout out daw kay Marvin na binangungot. Sino si Marvin? Hala, hindi ko naman kilala po si Marvin. Sino ba si Marvin? Binangungot. Hello kay Marvin na binangungot. Mag-ingat-ingat. Huwag matulog ng busog. I'm thinking of you. Ang ganda ng music ko.
iba na, nararamdaman, iba na. Oh, thank you. Ay, ibang account pala. Mega shoutout, mega love shoutout sa'yo, Jinky Jing. Pa rin to. Wait. Ano kaya gawin ko? Itong patumingin ka, akin ka. Nakukuha rin kita. Pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Kamay. Ang sakit na ng pet ko, kakaupo. Ano oras ba ako nag-start ulit? 9:30. Check mo nga. Who says we have to go back to normal? Back to anything? I will never call my job unimportant. Kahit malayo ka man. Tubig-tubig tayo. Matagal na panahon nakitang balak tanungin. May pag-asa ba ko bakit dito sa Oh, mega love shout out, Chip siya. bukod sa araw-araw Hello, kumusta? Thank you so much sa pagdalaw. ang amo ng iyong mukha Ay, appreciate ko talaga. Maraming salamat. Paramdam ko lang to na magbabalik LS ako. Nawala na po ang mga dating supporter. Baka tuloy-tuloy na ito. Kamusta? na ika'y sa'king dumating at hindi ka ba baliwalain magkasama lang kita yun lang ang aking
Oh, New Year po. Oo, ngayon ka lang nakapasok sa ano ko. Sa LS ko. Isang malaking ano din to, bahay. May mga ano ako yung mga nakababad na supporter. Ano ganap kapatid? Wala. Wala lang. Nagbabad lang ako. Kasi wala akong magawa. Ito po yung ano, way ko para iparamdam na mag-LS na naman ako. Balik LS tayo. Ngayong araw kasi na to ay ano, half day lang ako. So sabi ko wala akong magawa. May energy pa naman ako. Kanta ka na. Ano ba kakantahin ko? Kanina kumakanta ako ng mga Moira lang ang kaya ko kantahin. Lalapit ang mundo ko'y tumitigil. Parang background music mo din to pag nag-LS ka. Hindi pa nabalot. May baon ako pero hindi pa nabalot. Hindi ko nadala. Ano ba ito? Uy, may tanong pala ako. Chip shots, tag ito. Kasi, hindi, may kanina, may pabalik-balik na yung mga sa unang supporter ko. Sabi, hindi daw, wala daw ads. Di ba monetize na ako? Di ba dapat nagkaka-ads? Ano ba yun? A-activate ko pa yung parang yung dollar sign. Okay ko pa? Antayin ko yung sagot mo kasi nako-confused ako. Actually, this is my first live stream na monetized ako. 1 month na ata na monetize ako. Oo, hindi ko na workout. Oo, pag mag-LS, kailangan mo i-on para mag-run. Okay. Thank you so much. Kasi, tawag nito, hindi ako sa StreamYard. Oh, so may idea na ako. Yan, Source Gaming. Kaya nga sabi ko kanina sa'yo, di ba? Baka hindi ko na on yung dollar sign. Direct kasi ako sa Facebook live tuloy. YouTube live. Monetize ka pa rin kahit di mo pa rin umabot ang threshold. Oo, actually, yung 1,000 USD na yan, yun yung withdrawable. Di ba yung withdraw mo kapag ka naka $100 ka na? Pero dyan lang yan siya yung revenue mo kung hindi mo pa naabot. Chip shots, ano tawag ito? Naka-request ka na ba ng Google AdSense pin mo? Pagkakaalam ko, pagka may $10 revenue ka na, pwede ka na padadalhan ka na nila ng email na mag-request ka na ng AdSense pin. Yun, oo. Mawi-withdraw mo lang yun. Magkakasahod ka lang kapag ka $100 na yung revenue mo. Hi, Ling! Kapag ka $10 na ata yung revenue mo, tsaka ka pwede mag-request ng Google PIN. Oo,
skip. Ay, alam ba taga Baguio ka, ano? And Source Gaming? Alam mo si Chip Shots, taga Baguio yan. Magkakalapit kayo dyan. Kala ko, madidemo na ako kung di abot. Ay, hindi. Diyan lang yan siya. Alam mo, kahit revenue, bumababa. O, nakaraan magkano na ako eh. Hindi ko na sasabihin. Ayan. O, Chip Shot. Saan ka po dito sa Baguio? Kapatid na and Source Gaming. Oh. Magpagka pala bakasyon ko papuntang Baguio, may mga ano na, may magtutour na nito sa akin. Baka naman. Yung isang Moni pa na taga dito, si Country Lovers. Di ako galakay. Eh, gumalak. Pag ako sama, maliligaw ka. Oo, nasa Baguio yan sa Source Gaming. Nagla-live din yan siya. Ay, di kita na kayong dalawa. Matagal ko nang actually, Chip Shots. Nung nag-umpisa pa lang ako ng LS, hindi pa ako monetize noon. Solid supporter ko itong si, Source Gaming. Kung hindi ako nagkakamali, Source Gaming, ay, hindi pala, iba pala. Iba pala yan. Si CJ Bangkal pala yan. Iba yun, di ba? Hindi, si CJ, hindi ikaw yun. Baguio din na tayo eh. Sus, malaking na to. Isa to sa mga pinupuntahan kong LS na madami. Madami ako na tawag to? Nahuhuling isda dito. Sa bahay nitong si, Mr. Chip Shot. Alala mo yung nagalit sa akin dati? Sino yun? Si CJ ba yun? Ayan, tamsak harang sapat na daw. Okay naman pala magbakas ng ganun. Basta open-minded ka lang. Yung alin? Anong bakas? Baka meron kung upload yan kay baka naman. Bago kung upload yan kay baka naman. Ay, sure. Why not? You know naman. Alam mo, nag-exchange kami nito watch ni Chip Shots. Friend kami nito sa FB. By tomorrow or after tomorrow naman ang bagong upload ko. In fairness ha, nagbibigay. Gusto ko yung mga binibigay mong, tawag doon? Updates? Ano ba tawag doon? Sa Margel. Si Honey Babe. Natutuwa ako sa dalawang yun. Inaiwan ko yung name ko. Baka Ninja yung ginamit ko yung Oo, wala naman problema. Bakit yung ulo ko? Naikuto ata ako. May premiere ako mayang 10 AM Pinas time. Yun lang, tulog pa ako nandito. Maaga pa. Maaga pa dito yun. Pero puntahan ko na lang yung video mo, ha? Don't worry. Darasal pa rin kita. Darasal pa rin kita.
Diyos ko, sakit na to pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Ilang beses na ba kayo nakaranas ng pinagtagpo, pero hindi tinadhana? Actually, anong oras na ba dito ngayon? 10, ano na dito sa UAE? 10:36. Maraming beses na. I second emotion. Pinagtagpo. Kaya nga, gising pa kayo. Ito talaga yung mga addict sa YouTube, ano? Kung hindi nagpe-prepare ng video, gumagawa, nagsushoot na video, or nahingisda. Worst naman to actually. Tiyaga lang talaga ang pag ginagawa natin ito. Tiyaga lang talaga. Tsaka kailangan talaga bigyan mo ng time, no? Kagaya niyan, nag-LS ako before, medyo okay na yung mga pumupunta. Tapos, pagka wala ka talagang time, no, wala talaga. And, consistency talaga sa pag-upload. Lalo pag monetize na tayo. Kailangan talaga may mga bago tayong papanood sa mga subscribers natin. Consistent naman ako sa uploading. Okay na ba? Yung once a week lang ako nag-upload ng new videos ngayon. Pero okay naman yun, diba? Kasi ang advice sa akin, at least twice a month, may bago akong video. Ginagawa ko naman, every week, may bago akong video. Bili na po kayo ng bago kong ini-endorse ngayon. Para mawili lang po kayo, kidding aside. Ito po yung meron na pong 5 shapes of cookies. Battery ito, super battery ito. 750 lang po ito ang bili ko, malaki na siya. Wala na po tayong magawa. Actually, 850 po nakalagay dyan. Tingnan nyo. 850. Pero, nung nasa cashier ako, binayaran ko, 750 na lang daw. Naka-discount ako ng 1 dirham. Para lang po mawili kayo sa akin. Maya-maya po ay mag-out na din po ako. Uy, pa-thumbs up naman dyan sa mga hindi pa naka-thumbs up. Ayan na po yung laman. Bawas na. Meron siyang 2 layer. Wala po talaga magawa. Wow! Ang sarap. O, puno pa. Favorite ko kasi yung cookies. Especially butter cookies. Mahal, bihim taalam na. Sakit nun ha. Pengi, ayan. Tipsat. Padalang kita. Background music mo din pala tong ko, yung nag-search ako ng mga copyright sound. Naalala ko, yan din yung background music mo, no? Katagal ko nagbabad sa LS mo noon. Gusto ko kumakain, fasting na ako Nako.
Ang sarap talaga. All time favorite ko to. Kung nakita nyo, si Chip Shots, ang Source Gaming. Oh, mga friend ko to sa Facebook. Pinost ko to kanina. Ano ko tayo, childhood favorite ko to. Ay, pagka kumakain ako nito, para akong bata. Ayun, Chip Shots done na full package. Natagal-gal kasi yun. Pangalawang harang, 4 minutes. Aba naman. Ang ganda, no? Kapag binigyan ka ng nahabang harang, tapos hindi isi-skip. Merong harang na tag 13 minutes, 12 minutes. Ito muna. Kain tayo, ano? Ang Source Gaming, kain tayo. Ito nakuha ko kala Ate Chill. 27 minutes. Wow, grabe. Ang harang 27 minutes. Harang ko, abot isa ko. Mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Tipong kapag kayo nagkatitigan, mangingiti ang parabang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala. Masaya-saya, ayoko lang pahalata. Ganun naman nagpupas na magkasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumbas ng iyong naparatama. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Ang maraming misita. Dan sa UN. Dan na daw, kita na yung dalawang. Ano oras ka ba, ano? Chip Shots? Ano oras ka ba? Nag-LS. Kapag ka Friday and Saturday. Para pagkatapos mo, bigay mo sa akin yung mga nagbabad sa'yo. 6 PM Pinas time, Friday and Saturday yon. Oh. Alanganin ako. May trabaho ako. Kung di ka pa handa sa susunod. Pero di pa ako nakakapag... Oh, pawala-wala ka din. Ang hirap kasi dito sa ano, dito sa Dubai, walang super chatter. Kailangan mo pa mag-upload ng VPN. Tapos ang dami pang gagawin para magka-super chatter. Yan. Yung ginagawa ko ngayon, parang magkapareho tayo. Consistent na lang sa video. May kamukha kang artista. Ayan na naman tayo, Kuya Onal. Newbie po. Newbie talaga. Ito. Uy, maraming salamat, Winox ne. At saka, Chip Shots. Itong mga binabaran ko talagang, malalaking bahay. Hello, mega loud shout out sa'yo. Kamusta? Nagchichikahan kami dito. Nagpaparamdam ako ngayon kasi magbabalik LS na naman ako. Ayan, bibigyan kita ng jacket para if ever. Tapos na ba? Kanina live ka eh. Inox ne.
Ayoko sana mag-live kasi nakita kita naka-live. Sabi ko, naku, hakot to. Ang daming nakababad sa'yo. Pero sabi ko, sige lang. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko Pagla kay Happy LS. Ayan, Winox. Ayan na, si Yahoo daw. Common friend din to si Chip Shots at saka si Winox. Mga nauna sa atin. Alam mo, ano pa lang, siguro pa 4 months pa lang na nag-YouTube ako. Ito talaga mga binababaran ko ng mga na mga bahay, malalaking bahay. Baka naman. Ayun. Actually, pinush ako nito ni Winox ni. Sabi niya, mag-LS ka, sayang. Thank you so much, Wash. Ayun, Chip Shots Idol. Wash, ano yun? Basta wash up. Tinapos ko na LS ko, nainis ako. Hindi ako nagparamdam doon. Gusto ko sana pumasok doon kanina. Tapos parang sabihan kita na nag-LS ako, pwedeng after mo. Pero nahiya ako sa mga nakababad sa'yo. Oo nga. Alam mo, pagka nagbababad ako sa inyo, tapos ninja, pagka click nung link nila, hindi same nung name nila, hindi ko dinidikitan. Sobrang dami na ngayon sa'yo. Kain tayo. Hindi na ako magbibigay ng... Oo, mabuti pa. Ako never ako nagbabad sa LS na ninja gamit ko. Na-monetize lang ako. Naka 1K subscribers ako, nangingisda ako, pero hindi talaga ako nagni-ninja. Tapos ang pinaka malaki kong lagas, kasi ninja sila kasi baka para malagasan daw. 6 lang ata, ang pinakamadami kong lagas. Uy, baka pag naglinis ka, ha? Baka matanggalan mo ako dyan. Nagpa-pop up ka pa naman sa akin kapag ka nag-live ka. Pumapasok agad ako kahit nasa trabaho ako. Dalawa kayo ni Chip Shots. Abot ako dati 50 plus lagas. Wow, sayang. Inaranasan niyo rin man dalawa maglagas sa watch time at saka sa revenue? Nalagasan ako. Dapat talaga tayo mga malalaking bahay talagang tutulong tayo sa mga ayun, una niyo akong tulong. Joke lang. Makain ako ng cookies. 1:30 sa akin kanina na wala. Wow! Kuya Onals, isama mo dun ako. Oo, Kuya Onals, dikitan mo itong dalawang malaking bahay na to. Malaking tulong yun sa akin nung nagpapadami ako ng subscriber. Winox niya, tsaka yung Chip Shots. Kaya pala. Nag-update si Lolo kanina. Kanina, nalagasan ako ng $2. Sayang. Mataba na ako. Kain ako ng kain. Kain tayo. Balikan natin si Kuya Kuya Onals, may kamukha kang artista. Si
Sino ba? I-reveal mo na. Hulaan ko, gusto mo. Lagi nila sinasabi kasi kamukha ko si si Yaya Dab. Ay, pahingi pala host. Padalhan kita dyan. Ito, natapong ko nga. Ay, pahingi pala. Tapos na pala. Nakakauhaw kaya mag-LS. Yeah. Alam mo, natutuwa talaga ako sa'yo, Winox, ne. Kapag nakikita mo nag-pop up yung pangalan ko, apat ka agad. Tawan-tawa ako. Sino yung kamukha mo? Kamukha ko daw si, nahihiya tuloy ako. Kiniklaim ko. Kamukha ko daw si Maine Mendoza. Sabi nila ha, hindi ko sinabi. Magchikahan na lang tayo dito. Nabasa. Ang ko lang yung chipshots, hindi ko na tinuloy sa Google AdSense. Ako nag-focus. Hawig nga. Gagawan ko nga ng vlog yung Maine Mendoza. Kasi siniscreenshot ko lahat na nagsasabi na kamukha niyo po si Maine. Ay, akala ko si Maine. Oh. Copying, Maine Mendoza makeup. Ay, oo, hawig nga. Hindi nga. Pinagloloko mo ako, chipshots. Marami na nagloko sa akin. Huwag mo na dagdagan. Yun din tingin ko minsan, Maine Mendoza. Ang totoo, I'm Source Gaming. Sige, abangan namin yung vlog na yan. Sabihin ko sana dati. Hindi mo nasabi. Sa tagal natin dikit, and Source Gaming. Kapahanda sa susunod na lang, sa susunod na lang. Tawa ako sa pinalipat ko mga tao doon. Nagsumbong mga viewers sa nilipatan nila. Pinalayas kami ni Minox doon. Kaya nalipat kami doon. Pinalayas mo talaga. Uy, ang dami mo ng super chatter ha. Winox ha. Pinapansin ko muna kasi. Pansin na pansin. Pinapansin mo muna kung sino kakahabig ko.